back on the road. Kami na tayo sa road, guys. First stop namin is Alzura Marina 1. Wow. Hindi ko di pagsira, kay nung Marlon niya may May mo naman sa istorya. Ang ano? Overexposed pre. Ganun pala sa picture. Tingnan mo. First stop namin is Alzura Marina 1. Dito po yan sa AJMAN, guys. Sa sunod nito, magpapalit na kami ng mukha. Oo. Ayan na. May pogi ah. Jimson Chong. Ayan. Gumigilid. Saan tayo ng boat, guys? Yay! Tender hams ha? Tender hams. Tender hams, no problem. Equivalent to... Ha? Charge! Grabe ka! Charge doon. Charge mo dun. Naka-white. May manglilibre po sa amin, si Tito Marlon. Yan yung lalaking version ni Oo. Marites. Sakay po tayo ng boat. Punta natin yung mga mangrove sa loob ng ng AJMAN Reserve. Kaya po sila. How's the trip? You like ba? A little bit. Little bit. Okay. You're not... Mukha yung sa'yo. Magical world of SM. Enchanted Kingdom yung kinanta mo eh. Ayan na po ang ating mga survivors. Ayan na. Happy holiday guys. Yo! Nakasurvive din kami. Oh, survive. Yalla. Gutom. Yalla. Hindi ko na nakainom dahil. Oh, next. Huwag mo muna. Si Beb. Sige, pinutin nyo. Hello guys. Nalisa po kami dito sa sa AJMAN. A few moments later. Guys, nakarating na po kami sa Alhambra Beach. Alhambra. Parang Boracay dito. Kaya maya mag-iikot-ikot tayo guys ha. Pero meron pa tayong kasamang pagod na pagod eh. Ano pre? I'm tired. Kakakain lang na naman namin no. Busog na. Busog na. Busog na.
sa ano, sa breakwater. Dito pa rin kami sa ano, sa Alhambra Beach, sa UMM AL QUWAIN. Maganda rito guys, puntahan nyo. Peaceful. Ayan o, kita nyo sa background, konti lang yung tao. Yan,